Long ride, isang nakakaaliw, nakaka-relax, at best unwind experience na palaging naiisip ng isang rider. Isang experience na magdadala sa'yo sa mga magagandang tanawin, magbibigay thrill, marami kang makakasalamuha, at marami kang mababaong good memories. Pero, ano nga ba ang mga dapat nating ihanda at gawin sa ating mga motor bago tayo pumunta sa ating long ride? Tara, samahan nyo kami dito mga Kamoto Asia dahil pag-uusapan natin kung ano nga ba ang mga dapat nating i-check sa ating mga motor before going to a long ride. Sa pag-check ng motor, ang unang-una nating dapat tingnan ay ang user manual nito. Kailan nga ba ang PMS nito o ang periodic maintenance? It's important na malaman natin kung ilang kilometro ang dapat nating sundin sa pag-apply ng PMS ng ating mga motor upang mas humaba pa ang buhay ng ating mga motor. Di lamang na kailangan ito, but isa din ito sa una at dapat nating ihanda sa isang long ride. The second in our list is ang tires. Isa na dito ay ang tire pressure. Before packing yourself to a ride, make sure na tama ang hangin at ang tread life ng tires natin at mas maganda if we upgrade our tires to a tubeless and don't forget to put a tire sealant on it. Dahil malaking tulong ito na hindi maabala ang ating takbo, especially sa mga liblib o di gaanong mataong lugar. Lalong-lalo na sa mga walang vulcanizing area. Tire sealant ang magsisave sa atin sa mga ganitong sitwasyon. Kung maaari, ay magdala ng portable air pump kung sakaling kulangin man ng hangin ang mga gulong natin sa biyahe. The third one is ang chain or belt natin. Chain is for semi-automatic at manual motorcycle and belt for our scooter motorcycle. This part of our motorcycle is important kasi not all of the time we could find a mechanic na siyang magbabaklas ng mga chains and belt na motor natin. At talagang mahirap kapag naputulan ka sa daan. So make sure na naka-properly lubricated ang mga chains ng motor natin at nasa prescribed kilometer run ang ating CVT belt to avoid ang pagka-burnout nito. Fourth, headlights and signal light. Headlight is the part of the motorcycle that should always be working. Kasi ito ang nagsisilbing mata natin sa daan, lalo na sa dilim. Commonly sa mga endurance o touring rides ay naglalagay pa sila ng auxiliary lights for additional visibility, specifically sa mga madidilim na daan, to avoid potholes on the road, tumatawid na aso sa daan, at iba pa. Don't forget to check the signal lights as well, because this would help us to avoid possible accidents na pwedeng mangyari sa atin sa daan, lalong-lalo na sa mga makakasalubong at mga nasa likuran natin sa daan. Fifth is battery. So all modern motorcycles is dapat isa ito sa mga dapat hindi nalilimutang i-check, especially sa mga FI motorcycles. Dahil nga, electronic na ang mga nagpapaandar sa mga piyasang ito at importante na dapat fully charge ang ating mga baterya at mas maganda rin kung maaari ay magdala ng extra battery at dapat palaging na-check natin ito, lalong-lalo na kung aabot na sa 3 years ang ating mga motor. Panghuli naman ay ang ating mga sarili. Katulad ng ating motor, ay dapat handa rin ang ating mga sarili. Mahalaga na nasa tamang kondisyon ang ating katawan at pag-iisip upang ligtas at safe tayong makarating sa ating paroroonan. Sana ay meron kayong natutunan sa episode na ito. This is Leslie from Moto Asia and ride safe sa ating lahat.